أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقال تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وقال تعالى: قل إن الموت الذي تفرون به فإنه ملاقيكم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. وقال تعالى: وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من آخر كلامه بقول لا إله إلا الله دخل الجنة. صدق الرسول صلى الله عليه وسلم. Yan kaya kalilimutan na kalilimudaya taasiya nakapantag sa giyan kaya doon sa limu Allah subhanahu wa ta'ala giyan kaya baron sa niyo si Usadja Lorania Inda luluti waya baron sa niyo isa giyan kaya kalupan siyang kaya pumagsupa sa Marawi. Okay, nagyan nga kalilimutan natin na ba yun sa Marawi City kasi kami malilimut sa isang yan kaya Alabang, Muntinlupa City. Gini kaya pakatungo Amerikano alang na bangon sa Ustadya Lorania Inda siyang kaya kuliling ang Pilipinas. Gini na kaya kuliling ang dunia ka mabubaro na yan kaya sa kita nung babangan sa sarano. Yung ito sa lapit ko ako nung labi sa 10,000 ang kaya followers sa yung kaya picture. Dan di ka na kayo tanong sa kanya kaya page. Magay tanong sa wasiat na Alhamdulillah, kadisiran din naman bururutosan kapag pumaginagiran. Adi kayo nakadakala siya, nakadua
Wala akong mabuabito agiyang kaya miyalambasan kaya niyo ako na pubanganin ako Allah subhanahu wa ta'ala. Taman siya kung kagkadagyan kaya napasakan na di ako di makasariat sa andaman niya ipagabagay ako sa anda o pantak o agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Yung saya ko ito kagaya, ada ba na di naman tayo kaya di mamaybay gira makaupintan sa live wasya at bang sa kanwa sili ba makinag si sa West Virginia, United States of America. Ginisina lang ang natingin na ibuo ko may tawa ko muna na kilala ko sa kanwa kasi ako tao sa parang barrio Sangkay, Marais. Tingin na sisi kami man sa West Virginia kay Mrs. Asi kami kumamay. Tanto kami papalat agyan kaya mga bangan sa tanong sa ranaw. Kaya ka dito niyan na kaya panabuntaman o lokasyon pagarinyo sisang kaya agama na andaman na yan kaya bangan sa tanong sa ranaw na makagkakasuya si Udi tanulikan ginawa. Siya pangudami ka pa mga ulama na aya hadis saranaw na pamamulan saranaw. Sudi kang giginaway na sa padan sa iranon so kaisay sa ubang sa. Nabuto hadis. Nabiya pagsiran sa mga Espanyol. Ano to sabab nakagiyang ko to kang gagatakiran o kang bata-bata. Na ginawa na pagkasagananak ko Allah subhanahu wa ta'ala ka ito na matakban yung babayo-bayo kung mga umangan sa ranaw na miya ka umasok Quran na awidan ng mga ulama. Sa kuto suratun Nisa o kaya pakalang kapaw ng Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. صدق الله. Ilawatan di peruguru kuda. Nakialawan na ng kuto bayo-bayo kiran. Agi ang kuto tiutulutan o kagiya. Kaya minilapis rin ng kuto akater Allah subhanahu wa ta'ala piya ka ng kapiyan ng diyan ng kaya dunia na puno ko Adam alayhi salam ang usuhawa. Hindi kayo sa isaw bangan sa tan. Napiya ka ng kapo Allah subhanahu wa ta'ala wattaqullah. Kalakana ko ni wati ko Allah subhanahu wa ta'ala alladhi tasaaluna bihi wal arham kamakong makanurakan na ipag-isya ka na rakano kaya pag-umuwi niyo kung mga lulot niyo. Mana yang totoo pa man na tiutulutan mo bayo-bayo kung mga ungangan saranaw ang pamamulan sa saranaw agiyang ko to adi ikang giginaway nasa padan sa irano na so kaisa-isaw bansa na so kaya pa kung mo Quran na nabagiyang upa ma di yung dikin babayo-bayo ka naka inipaniyo ba to Allah subhanahu wa ta'ala wattaqullah parang nakuniyo kamakong makanurakan na ipag-isip ka na rakano kaya pag-umuwi niyo kung mga bangan sa niyo. Kaya nga, minun isalim mo Allah subhanahu wa ta'ala
na makagaganan sa giyan kaya pumagsupa sa giyan kaya Marawi City. Aginin sa kapitan agyan kay at luso ko bayo. Agyan kaya patapang kumaranaw na bayan mo masyo unayan na gusto baloy na magariyan na inuntan o pamainini bebentela kakagiyang mga bata-bata pada mo niyo kakadiya pada mo sa giyan kaya bebo kasi ako makagaganan sa giyan kaya lang bayan mo miyagin ta sa giyan kaya municipality ang maging uwi na giyan na ni kalalaminan sa kadato patapanarbanan sa bayan mo na ipagkalaka naman ang iyang kuno akad pero Allah subhanahu wa ta'ala wattaqullah kalakana ko niyo alladhi tasaaluna bihi wal arham kamakaw makanurakan na ipalisip kanurakan o ikaya pag-uwi niyo kubangan sa niyo kaya nananaw imam sa kita ng pagkumuan sa kubangan sa tanong na dita ng katawan na umugod antay ama ka dato. Kada sa akin naman tapos na tunaysin. Pero kaman bibig nata mga diri so narang mga uy dato. Ino nga man di katawan sumaran i-grandfather ka o di na suama yan adi niya katawan di bagan niya. Nangori ko Allah subhanahu wa ta'ala nasi. Sama nung na din yung katawan na tengah-tengah na ayaw ko kapketan ini orang kaya na miyakay na sumanta mo si mga na patali ka na mga pangusya tatakin ko isi sa taon sa kiyan kaya gumagsupa sa marami yan kaya manabay mo kakagidatan ng pagmumuyang yan ko ito nga wattaqullah alladhi tasaaluna bihi wal arham si kino Allah subhanahu wa ta'ala sa yan ko ito kalimatur rahm alladhi tasaaluna bihi wal arham ipag-isaakan natin ko Allah subhanahu wa ta'ala agyan ko ito kaya pag-umuwi niyo kasi ko rahm mo ito ang bata-bataan niyo kaya pasiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na di din na parilaan wa Allah subhanahu wa ta'ala di parilaan wa Allah so mga tao kapag nila so sila itong raham pamanasok penulang sa tungan na di parilaan wa Allah subhanahu wa ta'ala ay pendapat yun kapag dan Allah mayakatan ng pandibig tapi na itutulak ka na kaya na disiki ginawa nga tapi na itutulak at nagagamisan pero itutulak ka bangansa ka punang mo sa gusto pangawari mo ng Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah rilay kaming ka yan kaya kaya tingwami namin ipon sa yan kaya babayak na ustadya Allahumma yarhamha maka surgaan Allah subhanahu wa ta'ala kaya sa kong dapat mapandimik na gira di ako sinisipinan na padaya ko mga ustadya kataling umasi di tinutanor mang ko mga bay pagdating sa seminaro di inasi ko mga taalintan iba doon ang yada alhamdulillah pinanamatan lang na pagariang na yan kaya tanulan ako yan ulang mada sa ustadya na peso text kaya lipatan ako ngayon na kaya pandemic darang ng mga text dan yan nakating si sulok siya narimona na uyag-uyag ka ba matang umiyakan na ikabarakatan kay ustadya o damatay na di yung ketusan inna lillah wa inna ilaihi raji'un ngunit tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala sa ano alam mo na mga
followers ang natawag agian kaya pamana bata-bata tanong sa agian kaya pengampungan na may papalatakan ipun sa Batanis taman sa agian kaya Metro Manila sa isang kaya Visayas sa isang agian kaya Mindanao gusto makaniliorong sa kaya Pilipinas nakatiap ko makinagkano na inaw pagaminamin ang tanong agian ko ta si Ustadya Norania Indar nagyang ko to ang pumurian namin balia Rauda Minaria Diliganda benar. Yang ni suri ni rangaya kapuring siunya no ka bingada sagya kaya posta pemangani nami yang belia sorbi surga moto ako ribeb idaki maka maana sa kota Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam imma raudatun min riyadil jannah au kufratun min kifratin nar ayabuntan ko murati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na pembeloi arauda ebdero na rauda na kalama-lama jadi ano to kataw ni mo tano manay sa sumbi o niya bigang so kadero baso kalama-lama na ainit maranaw ko na sumbi ya otota sumbi na dikuwag hindi dipilo so kayo ano ko naman yakapi ang batiris adi ang teris ay nagiyang ko tuwa surumbi na isusurumbi yung ganti ididipilo adi ngiyo pa no teris na mano ko rin makayo na kami ang kadang-kadang na teris sa Mindolya teris sa ada gardinon ada mga bangkumon ada yung ito na inipmanan tanoron na surumbi na ayan datar abasa datar sa timbang o surmi na dikuwag ay panamati rin mga kawasa ilalag sa ranaw datar abasa agyang kaya dikuwag o surmi ay koreksyon nini agyang na mga postil ay tiruan niyo na yaang ka baliyang ka akala man na mga surga so kumuriba pa na ba niyo tiruan surmi Lalu mengamin, dia kasih Ustadya Norania, ya Allah nabali ang kanan na kumurian arauda kalama-lama ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Lalu mengamin. Amin na kami ni walau na pumakidagar kami sa iyang kaya dunia. Baik lagi live tani madun ada pumakidag sa Makkah, ada pumakidag sa Madina, ada pumakidag sa UAE. Alhamdulillah mana mimpi dia wifi tanwa ya. Kita baru bulilio. Gina nak ini dekat sana gina ni dikul. Oi, bumbu ikatan. Maka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Naman ito. Yang kaya mindu disalimu Allah Subhanahu wa ta'ala na ustadya, mu'mina, mapaparatihan ako Allah subhanahu wa ta'ala sa kanwa po pumakinig imanto ang mga bay sa giyang kaya dunia imanto na sa kanwa na mapaparatihan ko Allah subhanahu wa ta'ala mga bay kaya katito dito niyan na sa mga bay na piyakateo Allah subhanahu wa ta'ala pagkaniron na ay Peter wallahu subhanahu wa ta'ala mga bay ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة صدق الله العظيم. Guganda na ko imam sa kaya may kinakalang na Allah. Neno kate mo gagarda na papaya si ibu di papaya sa kaya kaya live ba nakatigil na tanong dia salah kaya maami paulan Pero Allah subhanahu wa ta'ala tanda kapagagaw Allah subhanahu wa ta'ala na inadunian sa mga bayi ako na ko busog iyo busog Adam alayhi salam لتسكنوا إليها
ipelit kada mo karnaw kapag paginataw. Ipagada yung mga wagam. Alhamdulillah, yan nga sa istada at oranian na bernaya kung may akadaya mga wagam ka, di maganda. Subhanallah, di maganda. Tapi mo ipanay po yun yan na alif ba, ta. Subhanallah. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, kenapa kada padero ating yan? So alif lam mim aisa abatang kaswatiyan so alif nasati manabatang, so lam nasati manabatang, so mim nasati manabatang, na umani sati manro nasa pulo mabi. Nabiyabi na lang na kaya kapuno niya. Ruta nung ibarat na ko ito, alif lam mim. Na umani sati manro na batang, na ipisulat ng kiraman asa pulo mabi. Iya ko tatlo batang na ilo pulo mabi. Na siya ko to asati manamabi. Na osi ko na mapagilis ang koto hasanatun wahida sa gaya dunia na kanana manichigir sa Star Mall na pangawasan kami napis. Yung gilisan. Kasati man na hasana na ayabayagin na tuloti man na malasin. Muntinlupa City, Pasay City, Paranaque City, na sinibiyang magrabang na nangyayang na manichigir. Nabiya kapirahan ko na ngayon kapag yung ustad yan orang niya sa nababatang mo alif lamim kalibagin bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yung na bismillahirrahmanirrahim nasa pulo museo batang yan. Sa pulo, sama na ito na magato sa museo pulo amapia. Naman isang timanon na talo timan na malaasin yan ilisyan ang orib no Allah subhanahu wa ta'ala miya guntong agian kaya baik amin dulu sa lingkong Allah subhanahu wa ta'ala. Yan yung mga baik na pinikilay din ng Allah subhanahu wa ta'ala kung muna kiadamian kung inairan na suhawa alayhi salam kakayat yung busan sa puso na suamatan wa Adam alayhi salam na isusupat ng Allah subhanahu wa ta'ala wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah mapangarumanin sila na siya paniyar sila napakabandian niya sila. Why? Yung ito malaki yung nga why? Tiyari maaga nakarumang at ay minigin raw si Abidian. Na si Abidian ay singa man isa kumaita kang tabi ang arumang ka. Lawan na mapi tama batas na hindi pa kindatas. Lawan na mapi apay tabi na pakinom niya. Ang mga niya parang maging makapay tabi. Oh, iyagasap ko rin si Abidian. Wayagi, dari mga ng karumang ko, nagyang ko to akata rin mga, sagyang ko to, apya karumang ka na ayap, minipaturay ka na maja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, siya pa nakasakanian, ang buloy nakasakanian na bay alami ko surga. Na bagay na bay alami sa tiyan. Why? Kaya kadang-kadang tabi ako kan mga area na kamalting, kalakan niya sa pusto niya na rumang di mamaya pa siya wato na ayaw kung matatapasan sigaruman niya. Eh begini ini pangarumang mo, kabaw ka pa doon. Sa ko tayo ini kawin ang kanak, kaya pangarumang kawatak niya na pating di daw ko. Ano ba? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Bakamuayanan niyo susya pakhiran. Bakamuayanan niyo sugadaw kiran.
Kailawan nakasabot ang mga bayt kami na diyo di pag-invite kami ni Abinia nagusidan din niya nagusiya makulay niya. Napinda na makakadin na manapasya na supo. Daw manapasya na lubur, daw manapasya na asar, daw manapasya ang maghrib, daw manapasya na salatul isya, daw manapasya na sunnah muakkada. Pag yun ito, paman na siniya pa ko. Ay, umira. Sumerat pasin sa durang atas sunat. Sa kapil bagat sa sunat. Ay, umira. Napat karakata sunat. Si umudan ta pa nakapakasambayang sa luhur. Uriyan kapakasalamatan sa luhur na durang atas sunat. O di napat karakata sunat. Uriyan luhur. Umira. Kaya biya kasambayang atang sa maghrib. Ay, umiran dura kata sunat. Koreano maghrib. Ay, umiran na dura kata sunat. Koreano salatul isya. Nagkiyasambi na iyong kutwa mga baytamin. Kaya ni sambi ko na walay ko alungan na hari kiyama. Pero Nabi sallallahu alaihi wasallam sanin sa makasambayang sa 10 dua kata sunat. Muakkada. Umabawa sa anuman. Yung tapian tulang rekan. Na hindi ka pasadang ako sa Koreano salatul isya na miya pasadang mo agiyong ko to walay ka si kusurga wallahu subhanahu wa ta'ala na hitirigan o ibisis. Ay paano ba? Biniyam-giyo yan lang. Dapat daw. Kaya nga kinakatamisis na mo kaya kasi gano'n lang yung nakasugan na disiplin. Di kinanglan, nagyang kaya mababasa naman ang mga sunat, lagi pag-ubusatan. Na misis, miya perfect. Kau miya perfect na, kumusta ba? Congratulations. Huminginan, kautos walay ka sa ano ka na harikya pa. Ilang gumilang, 70 ka anda na, 70 apintuan niya. Ay, paglatanong buwan, di man ang pintuan o si Mambanay sa Pilipinas na duwala na ipilalagkaw na kabumakauma sipoy sa pintuan niya. Iyon tinigalo ka kay Mrs. ka. Iyon kilipatan. Niya katingin sa kanya mong tinlupan na nga lumibalay si Mrs. ka. Why? Na, kada ka lang nagtanong, hindi lumibalay si Mrs. ka. Subhanallah. Apiadatan ng sirana min banay sa kamilyahum o gaydi na umang gawin kaya bagantan ng sirana sa manay usradaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga bayan na napakatatayangan Allah subhanahu wa ta'ala sila po imitatatap kung Quran na miya kapamanto na po Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa daraballahu matalan lilladina amanu imra'ata fir'aun. Rabbi ibni li indaka baitan fil jannah. So Allah subhanahu wa ta'ala na ayapian utulian si Quran na kanaba manaba karuma Muhammad, kanaba karuma Kaliumar, kanaba karuma Kaliusman, nakakaruma Pirang. Hindi ka na yan mga bay. Kaya manakya, minusarga ang kaya mga bay, nakatan na minipo na lang tanong mo. Mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala, kung pamakopya ka, pagamalatan sinan, natatariman man sulway na. Kaya ba yung Mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala. Mas tunga sa katanong idigang, nasisibisis ka na Quran. Sa mutuarong walay niyo, napanguraw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso guraw ko mga bay. Datarong guraw ko Maryam alayhi salam. Alam mo na prutas sa dunia, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nabubuit ng mga malaikat si kukwarto niyan. Kumiharap si sa Masjidil Aqsa. Prutas sa Qiblat, prutas sa Masyariq, prutas sa ano na ini ba? Maghrib, prutas sa Paksina.
Ia mamasabad din sa Zakaria alaihi salam, ya Maria malak, anini niya ka po na prutas. Iya na, ya Zakaria, baba ko, iniiwit si Iwala. Ano mata na? Miya mamasabad sa Zakaria, tigo Maryam alaihi salam, inna Allah yarzuqu man yasha bigayri hisab, kasi Allah subhanahu wa ta'ala napagkirisikiyan niya na sa mga tao sa ligaw na misusumpat. Hindi ka ba kagagawa Allah subhanahu wa ta'ala sa kabayayan na kaprisikyan niya na ka api ligaw na misusumpat na pagkagagaw to Allah subhanahu wa ta'ala. Ando to miyan nagusda kanya nabis kanya nasisang kaya pamuburo ko Allah abay. Allah Akbar. Aba mati gusda kanya na api dia orang misumpat na kapag siya ng way. Pili ako ni Benin. Kapag ko di ka na kaya kapunutulad na nagkira ka, di makasisa po. Ngayon, kapakatulutulad kita doon. وَدَرَبَ اللَّهُ مَثَلَ الَّذِينَ آمَنُوا naman imra'ata Fir'aun Rabbi bni li indaka baytan fil jannah. Karo mga Fir'aun siya ko kaya pamangitero ng Fir'aun na tigin na una ko nga disiba pakibunwa ka saka kenapa na kapakibunwa mapia ka pakibagagawa ka saka sa patay man ako da o nabun sumisinga so Asya nga ano karo mga Fir'aun la'natullah alayna so Asya tigin na una nato man na pakipagagawa ko niya sa kuda, may ilayang ng palasyo. May tiduan yan. Rabbi bni li indaka baytan fil jannah. Duay niya bay. Kano mga bay, ang pumakinag. Lagi siya kaya sisisang kaya masjid, ang green mosque. Isang kaya alabang. Agos kano mga bay, ang pumakinag iman to sa interwa dunia. Sa diyan ka pinstan sa kaya live tanong iman to na duay niya kenapa dua dato ka dua akaruma pa na Fir'aun Rabbi bnili indaka baytan fil jannah ya Allah. Makilay nakarakan sa palasyo ako sigo surga. Ang nasunso kini katan kong bala ay niya na kos dua di man ako da dua di man mampu ako da sa kaya dua bala lima niya na makasisinga. Anak ko pero kumay niya. Pwede tayo ba makasisinga? Nakagiyapika nung mga malaikat sa surga. Belakan nung mga malaikat sa surga na pagkailay niyan. Mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surga mo Allah. Surga. Pada batin. Imanto na matataami ustadya Norania na surga. Kagiyang kotoa kuburiyan na mimuli rauda min riyadil jannah Allahumma amin. Kabanay ang pakasong ko kalaman lang ako surga sisipin na alabang. Winas ka na dumadar pasin anak. Tay kabayan na makasong mapitak sa Riyadul Jannah. Balay na yung dulap ko. Subhanallah. So kabasa ko ang manakan din na yama matero. Lao, datarang akyali mo ditaniman to akyali mo ditano na mindu di salimo o Allah subhanahu wa ta'ala si Ustadya Norania indat limo. Miya katong kasadi miya kaya isya na kasireno kanwari itimuti mo na buminiraw sila na mindu da kay sararangin ko Allah. Limo. Okay, naisya na kasiran di ako sa limo. Tumunak na kaya pandemic. Why? Subhanallah. Nangorip na Allah subhanahu wa ta'ala ang kutuwa kapag gagawa na kuda mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala na sundin so kapakapang bala-balaga wang gautaw Asya magdamian na rin kaya pakang bala-balaga ang
gawot na iyan. Ngaylay niya nasusurga iyan mga orip ano Allah. So banyo kaya pa ka belag-belag yan na di may ilaw Firaun na andam yata. Kaya pa na permiyo ko Asya mga orip ng Allah SWT na makaumasanuan na hari kaya na nasiko surga kaya makapangarumaw na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yun na subay, yung tigar yan. Din kinakalan sa kanya ni Princess, coin of Egypt at the time of at kanya ni Karmaw Firaun, la'anatullah alayh, na sukar mo Firaun na automatic din Obama coin sa kanya. O dero, matambang. Kano mga babayan na ibo niya kapangarmarkan na barangay chairman na miya tambangan nun. Sinanana. May niya kay taka ambisyon. So Asya, kakaniyo sa diyan kaya duman na ikikarumo na king, ada daw naman tambang, ay dumunang sa surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Tumunakan sa surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Inutan ay di pakusa bila mo ginadattare ayam mindu disalimu Allah subhanahu wa ta'ala nabai. Ay man nakatilu-tilu niya na inutan mo bumiya sa surga kapuna sa kaya mga bay. Kaya man na katilu-tilu niya na Adam alayhi salam sugawa lang kung wakyat na kira ng Allah subhanahu wa ta'ala na sisisiran sa surga. Bubuwag idasiran leo ko surga. Karo tanong ini bubuwat ako. Ang nagkataburo mong buwa surga alabang. Alaw ako. Pagiro, okay buwata. Buwata ka Adam, magusuhawa. Asay siran ina din Allah subhanahu wa ta'ala. Surga yun. Nakagirya. Kaya katitu-titu niyan na ginawa na kaya pagusar mo iblis. Lagi nga mamuha niya makapiyapay dua. Maori po Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, anapan niya kitiran. Tabiarkan mo mga ariyak ng mga bayaw. Anapan niya katiyo. Kaya ginawa na pagkataling mga koto kapkirim bitiyo. Nang berang-berang at nagkapikirin. Tingnan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulna ya Adamu. Uskun anta wa jawjukal jannata. Bitiru kami ati Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Adam. Si ikanudin sa kaya surga. Aku singar rumah. Fakula min haythu si'atuma. Yun na lang na pakilay niyo si sagiyan kaya surga. Kanay niyo panganangkan. Illa wala taqraba hadhihi syajara. Ay abu ati ko Allah subhanahu wa ta'ala atabiyon na baka nupugubay sa kaya kayo. Patakuna minadhalimin kaupong kano pugubay sa giyang kaya kayo na pembalikan wadhali. Yan nga suriman ay iblis susuriman niyan sila. Yan yung man nakapagkasubukan sa lalangan na ay man nasusuriman para na iblis. Aba na yamin na yung Yahudi sumusulak sa giyang matwarwa sa di iblis mo. Kaya miyatir wallah subhanahu wa ta'ala ridwaytan wa mapayag na sa mga iblis, mga syaitan, mga ribno Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Uba kanu miswa-swa kung mga syaitan kagyenan mga papayag aridway. Mia pasad, so wasiat na banyo kalipati, subscribe, aku pindutan niya gebilian, aku pinaimportante na malike yo, share yo, komenten nyo, so kaya maintain nyo sa video.